ayan my friends, ngayon gagawa tayo ng DIY short. Ito yung old na pants. So, gagawin natin yung maganda na short. So, let's start. So, eto my friends, may plano na ako dito. Ang style niyang gagawin ko dito ay pa-dolphin short. Ayan, para hindi naman boring kasi yun yung nauuso ngayon, dolphin short. So, ganong style yung gagawin ko dito. Ayan, lalapatin ko lang siyang ganito. So, ito my friends. Ayan, naayusin lang natin yung pagkakalapat niya. Then, dito ko siya sisimulang gupitin malapit sa pondilyo. Ayan, kailangan lang natin siyang ayusin ng tama para ayos din yung pagkakagupit natin sa kanya. So, ito, sisimulan ko na siyang gupitin. Ayan, pa ganyan. Pa-slant siya kasi pa-dolphin short siya. So, ito, start na ako maggupit. Medyo makapal kasi itong telang ito. May pagkamaong kasi siya, kaya ang hirap gupitin. Ayan. So, be careful lang sa ating paggugupit. Ayan. Sa paggugupit natin, kung gusto nyo namang hindi magupit yung bulsa, edi ayusin nyo po sa loob. Ito kasi sa akin, masyadong mahaba yung bulsa. So, hinayaan ko na siyang magupit. Ako na yung bahalang magtahi ng panibagong bulsa. Ayan, kung makikita nyo, ganyan po akong maggupit o gumawa ng DIY short. Ayan. So, itatabi lang natin to dito. Ayan. Tapon na yan, or pwede nyo rin munang gawing basahan. Yan, tapos na yung left side. So, start naman tayo sa right side. Yan, susundan lang natin yung una nating nagupit para pantay sila. So, ayan, tips lang. Kesa naman itapon natin yung mga luma nating pantalon, bakit hindi natin gawing short, diba? At least, masusuot pa natin. Sayang naman kung itatapon lang natin. Minsan kasi yung ibang pantalon, diba, old fashion na siya, wala na siya sa uso. So, gawin natin nasa uso, usong short. Ayan. So, eto na my friends. Taran! Ayan. Dolphin short na siya. Style niya. Yan yung uso ngayon eh. So, para hindi boring ang ating pagkakagupit, ayan, medyo tastasin natin tong mga sinulit dito, yung mga tela-telang to. Ayan. Palalabasin lang natin yung mga sinulid. Eto siya guys. Ayan. Style yan. Magiging style siya ng short natin. Tsaga-tsaga lang naman sa paggawa ng DIY short eh. At least may bago ka ng short.
So, ayan my friends, pagkatapos nyo ganito, yung, yan, ganito hit, kumbaga tinanggal nyo yung mga sinulit na iba, ayan. Yan, yun yung kinalabasan niya, diba? Ang daming ano, ayan. Tatanggalin natin yan ng gunting. Gupitin natin to my friends. So, ayan my friends, nakita niyo ba? So, ipapakita ko sa inyo. Ay, yung suot ko na siya. So, ito na siya my friends. Ayan. So, ayan my friends. High waist short siya. Ayan. Charan! Nagupit yung bulsa. So, ayan, magic. Labas yung kamay pag sinuot nyo. Butas na yung bulsa. So, tatahiin ko na lang siya. Ayan, medyo luwag sa akin kasi size 25 lang ako. Size 26, 27 to. Ayan, luwag sa akin. Pero okay na to. Ayan. O, diba? Pak! Pak! Oh, 'di ba? Oh. Oh, ang ganda. Oh, sexy ko dito. Ayan, guys. So, kung nagustuhan niyo itong video kong ito, aba, mag-subscribe na kayo, guys. Luma mong pantalon turn into a beautiful short. Ayan. Sexy short. Dolphin short. Medyo mahaba pa nga siya eh. Oh. Dapat medyo maiksi pa to. Pero okay na to sa akin. Ayan. Oh, pak. Pak. Oh, dang, ang sexy ko dito, guys. Oh. So, ayan my friends, kung nakapag-subscribe ka na, aba, pindutin mo rin yung ating bell button para lagi kayong updated sa mga bago kong videos.
Bye-bye. Thank you for watching, my friends. See you on my next vlog. God bless.